So, good day. Quick unboxing tayo ng 3-in-1 magnetic cable. So, nabili ko siya sa Lazada. Ayan. So, tingnan nyo na lang dito sa screen. Yung price nito, nagbabari siya. Kaya, depende sa araw, depende sa seller, depende kung up pa yung site niya. 3-in-1 siya. So, fairness, decent naman. So, by 3-in-1, pwede na siya sa Apple, pwede na siya sa pwede siya sa micro. So, ito yung sa Type-C niya. Type-C. And then, ang galing ah. So, ito yung sa Apple. Ito yung sa micro. Which is good. Galing ah. At yung niya, kasi iba-iba yung nito, yung tips niya. Kumbaga yung connector niya, depende na lang sa version na bibili nyo. So, itong nabili ko is, papakita ko sa inyo. Teka lang. Lapit ko sa camera. Ayan. Ayan, bilog siya. So, test natin sa sa Type-C. Yun. Magandaan kasi nito, yan, kung hindi naman kayo maalis ng bahay, yan, hindi na masisira yung port nyo dahil na siya. Saka matibay ito. No? Tibay siya. So, test natin. Sasaksak ko. Sasaksak ko. Test natin. So, yan. Yan, charge, di ba? So, papatayin ko ah. Yan, patayin natin ulit. Yan. So, ulit. Yan, plus charge siya. Gumagana, plus charge. So, pwede siya sa fast charging. Yan o, gumagana siya. Gumagana sa fast charging o, legit nga. Yan na, plus charge. Lumalabas yung plus charge, kulay pula. Pag green kasi, yan, ayusin mo lang yung pinaka-connection niya. Pero pag inayos mo, nagpa-plus charge siya. Yan o, plus charge. So, testing naman natin sa Android. Wag dito. Baka masira yung cellphone ko. Dahil yan, mataas yung amperahe. So, yung micro. Natin yung micro. Yan. Ay. Good to go. Yan. So, ito yung sa Apple. Hindi ko na itetest. Dahil gumagana naman siya lahat. So, if you like this video, click like and subscribe yan. Bagay, pwede ko naman wait, kunin ko yung Apple. So, ito yung Apple. Sabit ko na lang din. Yan. Yan, gumana siya. Kaso, madilim lang eh. Pero gumana siya. Gumana siya. Hindi lang kita. Ayan. Madilim lang masyado pero gumana yung charging niya. Gumana siya. Buksan ko nga. Try ko buksan. Ayan o. Charging. Hindi lang kita eh. Pero charging siya, charging.
Yan. Magana naman siya. Hindi lang kita eh. Masyadong madilim eh. Ayun. Pero pag may yun lang. Kaya nito dito. Ayan, nakikita niyo yung ayan, nakikita niya. Ayan. Alayo kasi yung saksakan eh. So, yan. Yan. So, if you like this video, click like and subscribe yan. Sulit. Sulit naman. Gumagana naman siya. Ang tatak niya is ACCEZZ. Yan. So, if you like this video, click like and subscribe. Thanks.